이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 2장 1절로 7절, 16절, 17절, 그리고 25절 세 군데를 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Genesis chapter 2, verses 1 to 7, verses 16 to 17, and verse 25. 1절부터 7절까지 함께 합독하십시다. Atin pong sabay-sabay na basahin ang mga talatang 1 hanggang 7. 천지와 만물이 다 이루어지니라. 하나님이 그가 하시던 일을 일곱째 날에 마치시니 그가 하시던 모든 일을 그치고 일곱째 날에 안식하시니라. 하나님이 그 일곱째 날을 복되게 하사 거룩하게 하셨으니 이는 하나님이 그 창조하시며 만드시던 모든 일을 마치시고 그날에 안식하셨음이니라. 이것이 천지가 창조될 때에 하늘과 땅의 내력이니 여호와 하나님이 땅과 하늘을 만드시던 날에 여호와 하나님이 땅에 비를 내리지 아니하셨고 땅을 갈 사람도 없었으므로 들에는 초목이 아직 없었고 밭에는 채소가 나지 아니하였으며 안개만 땅에서 올라와 온 지면을 적셨더라. 여호와 하나님이 땅의 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생명이 되니라. 아멘. 16절 17절 읽겠습니다. Mga talatang 16 hanggang 17 po. 여호와 하나님이 이르시되 사람이 혼자 사는 것이 좋지 아니하니 내가 그를 위하여 돕는 배필을 지으리라 하시니라. Huwag kang kakain. 17절 한 절 함께 합독하십시다. Sabay-sabay po tayo sa talatang 17. 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라. 네가 먹는 날에는 반드시 죽으리라 하시니라. 거기까지 보십시다. 하나님 안에 있는 참 안식, 참 행복이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ay tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, tunay na kapahingahan at tunay na kaligayahan sa Panginoong Diyos. 특별히 창세기 1장은 사람을 위해서 모든 만물을 창조하신 내용입니다. At sa Genesis chapter 1, nilalarawan dito ang paglikha sa lahat ng bagay para sa tao. 사람 중심이지요. Ang tao yung pinakasentro ng mga nilikhang 사람을 ito. 사랑하신 하나님의 사랑의 내용들이 포함되어 있습니다. At nakapaloob sa nilikha na ito ang pag-ibig ng Diyos. 1장에서 가장 중요한 것은 하나님의 형상대로 하나님이 사람을 지으셨어요. At sa Genesis chapter 2 naman ay patungkol ito sa orihinal na kalagayan ng tao na nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 모든 만물, 각 동물, 식물들은 각기 그 종류대로 지으셨어요. Nilikha rin ng iba't ibang uri ng hayop, iba't ibang klase at uri nito. 거짓말하는 이 진화론 주장하는 이런 학자들에게 절대 속지 마세요. Kaya huwag tayong magpadaya sa mga evolutionist scholars. 학교 시험 칠 때는 그 학교 교과서에 나온 대로 답을 적으면 돼요. Pero kung magkakaroon tayo ng examination sa school, kung ano hiningi ng teacher, isulat natin yung sagot. 그러나 분명한 것은 하나님이 태초에 하나님이 천지를 창조하신 게 가장 중요한 거예요. Kung paman malinaw na sa pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. 이를 믿어야 다음 것이 믿어져요. Dapat una sampalatayanan natin ito upang ang mga sumusunod na bagay ay masampalatayanan din natin. 그러면서 창세기 2장은 에덴 동산이 나오지요. Sa Genesis chapter 2 ay narito ang hardin ng Eden. 세부적으로 사람이 어떤 존재인가가 나옵니다. At makikita rin natin dito anong uri ng nilalang ang tao. 창조 언약 안에서 사람이 꼭 붙들어야 될 이 선악과의 언약 요게 나와요. At sa loob ng tipan ng paglikha ng Diyos, ano ba yung tipan tungkol sa bunga ng kaalaman na mabuti at masama na dapat panghawakan ng tao? 그러면서 사람에게 주어진 사명에 관해서 이 창세기 2장에 나옵니다. Sa Genesis chapter 2 ay makikita rin natin ano yung mission na binigay ng Diyos sa tao. 지금 우리가 하고 있는 이 노동과 창세기 2장에 나와 있는 밭을 가는 아담의 사명은 달라요.
Sa Genesis chapter 2, yung makikita natin doon ang paggawa ni Adan, maging sa ating paggawa ngayon, ay andun ang pagkakaiba nito. 그때 아담은 이 밭을 간다, 이 동물들을 다스리고 주관한다, 이 모든 게 하나님과 함께하는 에베요 축복이었어요. At noon nga, ang pamamahala ni Adan sa lahat ng mga nilikha, hayop, mga halaman ng Diyos, andun yung pagsamba nila at andun yung pagpuri nila sa Diyos. 구원이 완성되고 주님 재림 오시면 그 에덴의 축복이 우리에게 다시 새하늘과 새 땅으로 회복되어질 것입니다. Ganap ang kanilang kalalagayan at kahalintulad ng paraiso ng Eden, ibabalik ang ganito kalalagayan sa bagong langit at bagong lupa. 그러면서 특별히 창세기 2장은 하나님께서 사랑하는 자녀로 사람을 지으신 내용이 이제 7절에 보면 잘 기록되어 있어요. At malinaw na nakasaad sa talatang 7 sa Genesis chapter 2 kung paanong nilikha ng Diyos ang tao na kanyang minamahal. 이 사람의 육신은 흙으로 하나님이 지으셨어요. At ang tao nga ay binuo ng Diyos mula sa alabok. 지금 과학자들이 사람의 몸을 분석해 보면 흙의 성분과 똑같습니다. Kaya't makikita natin kalintulad nga sa alabok yung katawan ng tao. 육신을 흙으로 지으시고 하나님의 생기를 그 코에 불어넣으셨어요. Pisikal na katawan ay mula sa alabok, ngunit hiningahan ng mga butas sa kanyang ilong na hininga ng buhay na mula sa Diyos. 이걸 루아크라고 그러는데 이 코에 불어넣은 이 생기, 우리의 마음, 생각, 우리의 혼, 이걸 하나님이 하나님과 통하는 이것으로 불어넣으신 거예요. At hiningahan nga ng Diyos ang tao sa butas ng mga ilong nito upang ito'y dumali sa kanyang isip, sa puso, hanggang sa kanyang kaluluwa at ito'y nag-uugnay sa atin sa Diyos. 그 결과 사람이 살아있는 혼이 되었더라 그랬어요. Sinabi nga sa huling bahagi ng talata na ang tao ay naging buhay na kaluluwa. 육신을 입고 하나님과 통하며 만물을 주관하는 이런 하나님의 대리인이 하나님의 선한 청지기가 되었더라 그 말입니다. May physical na katawan ng tao, may connection siya sa Diyos, komunikasyon, siya yung namamahala sa lahat ng ginawa ng Diyos. Sa madaling salita, siya yung mabuting katiwala o lingkod ng Diyos. 그러면서 이제 5절에도 보면 우리가 경작해야 되는 밭을 이 가꾸고 하는 이 경작하는 이 사명이 우리 사람에게 주어져 있었어요. Sa talatang 5 ay makikita natin yung pinaka-misyon na binigay sa tao. 새하늘 새 땅에서도 그 일은 우리에게 주어질 거예요. Sa bagong langit at bagong lupa ay may misyon din na ibibigay sa atin. 근데 그 일을 천군 천사들이 전부 도울 거예요. Ngunit doon na mahukbo ng anghel ng Diyos ay tutulong sa atin. 하나님과 함께 그 일을 하는 것입니다. Dahil kasama natin ang Diyos na gagawa ng mga ito. 그래서 곳곳마다 에덴 동산과 같은 낙원을 건설해 나가는 거예요. At makita natin na wala silang anumang kakulangan, sila yung bumubuo sa paraiso ng Eden. 그 일이, 그 노동이 곧 기도요, 예배가 되는 거지요. Ila ito'y gawain na ibinigay sa kanila, ngunit ito yung kanilang pinakapagsamba at panalangin. 그래서 24시 하나님과 함께하는 삶을 사는 게 에덴의 최초 창조의 모습이었고 앞으로 새하늘 새 땅에서 우리의 삶의 모습이 될 것입니다. Kaya nga ang pamumuhay 24 oras na kasama ang Diyos, ito yung kalalagayan ng kanilang pamumuhay doon sa Eden at magiging ganito rin ang buhay sa bagong langit at bagong lupa. 이 축복의 관계를 영원히 지속할 수 있는 언약, 근본 창조 언약이 16절, 17절에 기록되어 있어요. At ang ugnayan na ito upang mapanatili ay ibinigay ang mga talatang 16 hanggang 17. 이게 하나님과 우리와의 관계, 하나된 관계, 아버지와 이 자식과의 관계, 사랑의 관계, 이런 걸 끈끈이 든든히 유지시켜주는 근본 언약이에요. Ito yung pangunahing tipan na magpapanatiling matibay sa ugnayan ng Diyos at ng tao katulad ng ama at anak. Ito yung ugnayan ng pag-ibig. 그래서 사람의 혼 안에 우리 마음 생각 중심에 하나님이 주신 이 말씀을 딱 붙들고 있으면 그 말씀과 함께 하나님의 성령께서
주관하시며 하나님과 온전한 소통이 이루어지는 거예요. Ang sa kaluluwa ng tao ay dapat ilagay niya dun sa salita ng Diyos na ibinigay sa kanya at magkaroon siya ng komunikasyon sa Diyos. 그게 사람이에요. Ito ang tao. 근데 우리는 구원받은 사람이기 때문에 이제 주님이 주신 말씀 붙들고 최소한 그 말씀의 제목과 요절만큼은 암송하며 마음에 붙들어야 돼요. At dahil tumanggap na tayo ng kaligtasan na mula sa Diyos, dapat lamang nating tandaan at panghawakan yung pamagat at yung key verse na mensahe na ibinigay sa atin at bulayin. 근데 그것도 안 하면요. 흑암 세상에 이길 수가 없어요. Kung hindi natin ito gagawin, hindi natin mapagtatagumpayan ang kapangyarihan ng kadiliman sa mundo. 여러분 창세기 3장 1절에 6절에 보면 그 여자가 하나님이 주신 창세기 2장 16절 17절 이 내용을요. 선악과의 언약 내용을 거의 다 잘 암송하고 알았어요. At dahil nga sa mga talatang ito, sa patuloy na pagbasa nito ay nakabisa ko at nabulay mga ito. 근데 약간 이렇게 흔들렸던 그 틈으로 마귀가 들어오는 것 봤죠. Pero may kita natin na dun sa kakaunti na pagkatinag ng tao, dun pumasok ang Diablo. 이를 명심하시고 여러분 교회를 통해 지금 주시는 하나님의 말씀 제목과 요절만큼은요 확실히 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Maging maingat din tayo, yung mensahe binibigay sa church, at least yung title and key verse nun ay mapanghawakan at makabisado. 그러면 하나님의 성령이 그 언약을 통해 나를 주관하시며 만물을 다스리고 주관할 수 있는 지혜와 능력을 허락하시는 거예요. Sa gayon, bibigyan tayo ng kapangyarihan, ng karunungan ng Diyos, pamitan ng Banal Espiritu, panghawakan ng kanyang tipan. 그게 이제 19절에 모든 생물에게 이름을 지어줬어요. 아담이. 그 말은 모든 생물에 다스리고 축복하고 주관하는 그래서 서로 통하는 이런 관계가 되어지는 거예요. Kaya nga sa talatang 19, makikita natin doon na pinagkatiwala ng Diyos sa tao ang pag-aalaga sa mga iba't ibang uri ng hayop upang sila'y pagpalain niya, paramihin. 이 일을 위해서 하나님께서 돕는 배필을 지으시고 함께 결혼하여 이제 가정을 이룰 수 있게 하셨지요. At mula rito ay binuuri ng Diyos ang pamilya at ang pag-aasawa. 하나님이 세운 가정의 부부관계 그리고 이제 이 가족 관계가 이 안에 전부 포함될 수 있어요. Makita natin na sa binuo na pamilya o pag-aasawa ng Diyos ay nakapaloob ang babae at lalaki. 가정에는 이제 언약 붙드는 게 가장 중요한 거예요. Kaya nga ang isang pamilya ay napakahalaga na humahawak sa tipan ng Diyos. 남편도 그리스도의 사람, 아내도 그리스도의 사람이면 든든히 가정을 세울 수가 있어요. Kung ang asawang lalaki at asawang babae nangahawak kay Kristo, magiging matibay ang pamilya. 근데 남편도 내가 나의 주인, 부인도 내가 나의 주인 된 상태면 절대로 세워질 수가 없어요. Ngayon sa kalagayan na ang asawang lalaki o asawang babae, sila yung Panginoon ng kanya-kanyang sarili nila, ay hindi may tatatag ang pamilya. 그래서 하나님께서 정원하여 세운 게 가정이 창세기 2장 에덴 동산 안에 나타나요. Ipakikita natin yung unang pamilyang binuo ng Diyos dito sa Hardin ng Eden, sa Genesis chapter 2. 그러면서 결론은요. 25절에 벌거벗었으나 아무것도 더하거나 뺄 이유가 없이 그것 그대로 최고로 아름답고 자랑스럽고 권세 있는 이런 내용이 25절 내용입니다. At pinaka-conclusion sa talatang 25, sinasabing ang lalaki at ang kanyang asawa ay kapahubad, ngunit sila hindi nahihiya. Sabihin na napakaganda ng pagkakalikha ng Diyos, ito'y ganap at walang anumang kakulangan. 이를 이제 우리가 잘 명심하고 이제 이 성경 공부할 때 메시지 주면서 이걸 서론에 간단하게 잘 말할 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya pakatandaan natin, lalo na kung may Bible study tayo, sa introduction part ay banggitin natin yung mga bagay na to. 그러면 이제 우리가 교재를 함께 이제 읽으면 돼요. 창세기 성경은 모든 인간의 문제, 지구상의 모든 문제, 인류 만상의 문제의 원인을 밝히고 있다. 그 말입니다. At pinapakita nga ano yung sanhi ng lahat ng
problema na mayroon ang tao. 모든 영웅도 비참한 생을 마쳤고 열방과 많은 나라들이 실패로 끝나고 말았습니다. At ang lahat ng kaluluwa ay naging miserable kalalagayan nila at andun din yung mga kahirapan dumating sa mga bansa. 시대의 영웅 나폴레옹도 저 무인도에 가서 탄식의 나날을 이렇게 고립된 상태에서 살다가 죽음을 맞이했습니다. At makita rin natin ang kilala si Napoleon na nabuhay noon na sa kanyang pinamumuno ang bansa, andun din ang pagtangis nila at ito yung mga katagang binitawan. 철학자 쇼펜하우어는요, 인생은 죽는 것이 가장 좋은 길이라고 얘기하며 이 비관적인 삶을 살다가 죽었어요. Mga nagsasabi na ang kamatayan ito ay nakainom na bagay, kaya sa negatibong paraan siya nga ay dumanas ng pagpanaw. 왜 그렇습니까? Bakit? 그게 첫째, 하나님을 떠난 모든 인간에게는 행복이란 있을 수가 없어요. Una, sino mang tao na nahiwalay sa Diyos, hindi kailanman matatagpuan ang tunay na kasiyahan. 하나님 없는 인생은요, 여러 가지 이제 이 중요한 것이 없는 거예요. Dahil kung wala ang Diyos sa isang tao, hiwalay siya sa Diyos, yung pinakamahalagang bagay ang wala sa Kanya. 첫째는 참된 안식, 평강이 없어요. Una, wala siyang tunay na kapahingahan. 그래서 예수께서 오셔서 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라고 말씀하신 거예요. Kaya sinasabi sa Mateo 11:8, lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigit na sa inyong pasanin at kayo aking pagpapahingahin. 선악과의 언약을 깨버리고 하나님께 반역한 뒤로 인생의 모든 문제가 온 거였죠. Kita rin natin na sa buhay na ito ni Wallace, walang anumang tunay na kasiyahan. 그래서 하나님이 그리스도를 약속하시고 우리는 그리스도 붙들어야 쉼이 있고 안식이 오고 이 영원한 생명을 얻을 수가 있어요. Kaya nga ay pinangako ng Diyos si Kristo na kung siyang pangahawakan natin, andun ang tunay na kapahingahan at tunay na kasiyahan. 하나님 떠난 인생은요 절대로 참 행복이 없습니다. Buhay na hiwalay sa Diyos ay walang anumang tunay na kasiyahan. 아무리 부자라도 아무리 높은 자리에 있더라도 아무리 많은 것 차지했더라도 행복 없어요. Ano ka man kayaman, kataas ang posisyon, maraming ari-arian, wala kang tunay na kasiyahan. 우리 이제 본문 이 메시지 내용에는 요한복음 3장 1절로 6절에 니고데모와 예수님의 그 만남을 놓고 이제 알 수가 있죠. At makikita natin sa Juan 3, 1 hanggang 6, ito yung tatanungan ng Pariseo na si Nicodemus ng Panginoon. 아담 이후 모든 사람은 예수 그리스도를 구주로 모시지 않고 거듭나지 않으면 절대로 행복이 없어요. Mula kay Adan, lahat ng mga tao, kung hindi sila napalataya sa Panginoon, wala silang tunay na kasiyahan. 그러면서 세 번째로요, 사는 목적도 없습니다. At pangatlo, wala ring tunay na layunin ng buhay nila. 누가복음 16장에 부자와 나사로 봤죠. Nakita natin sa Lucas 16, ang buhay ng mayaman at si Lazaro. 여러분 인생은 뭐 때문에 삽니까? Para saan ba kayo nabubuhay? 아담 이후 타락한 인생은 구원받기 위해서 육신의 삶을 살아요. At ang mga buhay matapos kay Adan, pisikal na buhay, ito'y para sa pagkakataong binigay ng Diyos. 구원받지 못하면요, 참된 소망도 뭐 목적도 없어요. Upang tumanggap na tunay na kaligtasan, kung hindi ay walang tunay na pag-asa, walang tunay na layunin ng buhay. 믿어지든 안 믿어지든 인생은 영원한 지옥 형벌에 처해졌어요. Napalataya man tayo, hindi ngunit ang buhay ng tao hahantong sa walang hanggang impyerno. 사면 복권 받지 않으면 영원한 지옥 형벌에 처할 수밖에 없는 거예요. At patuloy, andun nga ang mga kahirapan at kaparusahan. 그래서 그리스도 외에는 소망이 없어요. Maliban kay Kristo, wala nang tunay na pag-asa. 그래, 이런 잘 붙들고 이제 살아야 되는데 이 소망 없는 이 사람들은요, 내세 죽음 이후의 세계가 뭔지 전혀 몰라요. Dahil wala silang tunay na pag-asa, hindi rin nila alam na may kabilang buhay pa. 죽음은 새로운 시작입니다. Ang kamatayan, ito'y panibagong simula.
예수 믿고 구원받지 못한 인생은요, 죽으면 영원한 지옥이 시작돼요. Sa tao na walang pagtanggap sa Panginoon at humarap sa hangganan ng buhay, walang hanggang impyerno. 그러나 예수 그리스도를 구주로 모신 이 거듭난 성도는요, 이제 육신의 죽음이 새로운 출발, 새하늘과 새 땅이 열리는 시간이 오는 거예요. Sa isang tao nagkaroon ng bagong buhay, pinanganak na muli, magkakaroon ng panibagong simulain. 근데 불신자에게는요, 행복의 근원, 사람은 하나님 떠나서는 살 수가 없다니까. 근데 행복의 근원 대신은 하나님이 없어요. Yung sa mga hindi mananampalataya dahil wala ang Diyos sa kanila na pinagmumula ng tunay na kasiyahan, wala silang kasiyahan. 그러니까 시편 14편 1절에 보면요, 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하도다 그랬어요. At makita natin sa aklat ng mga awit, sinasabi doon na para sa mga mangma ay walang Diyos. 하나님이 없다 하는 자들은 부패하여 썩어 문드러져 있고 소행이 가증하고 선을 행하는 자는 없어요. At sa mga tao nga na walang pagkilala sa Diyos, wala silang tunay na kapahingahan. 뭐든지 나를 위하여, 돈을 위하여 살아요. Namuhay sila lahat ng bagay para sa sarili nila at para sa pera. 그래서 사람에게는 두 번째로 하나님에게만 참 안식이 있어요. At pangatlo, sa tao na binigay ng Diyos yung tunay na kapahingahan. 물고기는 물 속에 들어가야 안식이 있고 살 수 있어요. Ang isda ay dapat na makatira sa tubig upang may kapahingahan at mabuhay ito. 사람은 하나님 안에 안식이 있어요. At ang tao matatagpuan lang tunay na kasiyahan kung siya'y nasa Diyos. 왜냐? 본래 하나님의 형상으로 지음받았기 때문에. Dahil sa orihinal nilikha tayo ayon sa larawan ng Diyos. 그래서 하나님의 날 안에 그 안식일이지요. 만물 다 이제 창조를 완성하시고 하나님이 일곱째 날 안식일에 쉬셨다고 그랬는데 그 하나님과 함께 하나님 안에 안식이 있어요. Kaya nga sa araw ng Diyos na tinatawag o sa araw ng pamamahinga, doon ang tunay na kapahingahan naganap na natapos ang paglikha ng Diyos. Tanging sa Diyos lang natin ito matatagpuan. 그러면서 하나님이 만드신 모든 피조물은 모든 만물은 사람을 위해서 하나님이 만드셨어요. Lahat ng mga ibang bagay na nilikha ng Diyos, nilikha niya to para sa tao. 그걸 이제 사람이 이렇게 누리며 하나님의 사랑을 이렇게 누리고 또 가꾸며 살도록 하나님이 에덴 동산을 창설하셨지요. Ito ay nararanasan ng tao at sila nga ay nandun sa hardin ng Eden. 그래서 우리는 하나님과의 관계, 특별히 삶 속에서 이제 에덴 동산에서는 모든 삶이 기도요, 예배요, 이 하나님과 함께하는 삶이었어요. Ang buhay ng tao doon sa paraiso ng Eden, lagi nilang kasama ang Diyos, andun ang pananalangin at pagsamba. 그러나 에덴을 떠난 이후 현재 우리의 삶은요, 나를 중요하게 여겨야 돼요. Ngunit nang nahiwalay yung tao doon sa Eden, ay makikita natin na andun ang kahirapan sa buhay ng tao. 예배드리는 주일날을 중시 여기시기를 바랍니다. Ito pahalagahan natin ang araw ng pagsamba, araw ng linggo. 그러면서 주님과 항상 함께하는 삶 속으로 들어가면요, 날마다 주님의 안식 안에 거할 수 있는 비밀이 열리는 거예요. Pag pumasok tayo sa buhay ng pagiging kasama ang Diyos, mabubuksan sa atin na magkaroon ng kapahingahan sa bawat araw. 이게 임마누엘의 축복이지요. Ito yung pagpapala ng Emmanuel. 이게 본래 이제 세 번째로 하나님이 주신 창조의 축복은 부족함이 없어요. 차고 넘쳐요. Pati yung kapahingahan na binigay ng Diyos, ito'y wala anumang kakulangan, ito ay nag-uumapaw. 뭐 이제 이 교재 안에는요, 비손, 금이 둘린 곳, 기원, 구수 땅의 중심, 뭐 이런 내용들이 나와 있지요. Pala ng Diyos sa mga nilikha at makita natin yung mga iba't ibang uri ng ilog tulad ng pisyon at iba pa. 복잡할 것 없고 하나님과 함께 온 우주 만물을 다스리고 축복하는 어마어마한 존재로 우리를 세워주신 거예요. Tayo nilikha ng Diyos bilang nakilang nilalang, andun ang
pamamahala natin sa lahat ng nilikha ng Diyos. 모든 물질 만물의 메인 존재가 아니요 이 만물을 다스리고 축복하는 존재예요. At tayo hindi pinamamahala ng mga material na bagay, tayo namamahala sa mga ito. 이 모든 목적은 하나님께 영광, 내게 기쁨 이거예요. Ang lahat ng ating layunin, luwalhati sa Diyos at kagalakan sa atin. 하나님은 우리와 항상 함께 하기를 원하시고 사랑의 대상으로 우리를 지으셨어요. Nais ng Diyos na laging makasama natin siya. 근데 우리가 그 하나님의 언약을 깨버리고 마귀의 거짓을 붙드는 순간 반역이 이루어지고 모든 저주와 고통이 임한 거예요. Kaya sinira ng tao ang tipan niya sa Diyos, andun ang mga kahirapan at mga problema ang dumating. 그래서 하나님이 그리스도를 우리에게 약속하셨어요. Kaya't ipinangako ng Diyos si Kristo sa atin. 모든 남자의 실혼한 모든 사람은 하나님 거역하고 떠나 마귀에게 잡혀 영원한 지옥 형벌이 선고된 거예요. At lahat ka ng tao, kabilang kayadan na nagrebelde sa Diyos, sila ay nahiwalay sa Diyos, naging alipin ng Diablo, at sila sinintensya sa kaparusahan ng walang hanggang impyerno. 그러나 그리스도는 하나님 만나는 길이요 우리 모든 죄 문제를 해결하실 그 제사장이요 이제는 마귀의 일을 멸하실 왕 중의 왕으로 우리에게 임하신 거예요. Ngayon pa si Kristo ang ating daan patungo sa Diyos. Siya ang ganap na tumapos ng lahat ating problema, kasalanan at hari ng mga hari na nagwasak sa gawain ng Diablo. 그래서 이 그리스도 붙들면 이제 본래 하나님의 형상이었던 우리가 그리스도의 형상으로 그리스도의 사람으로 변화되는 거예요. Dahil kung pahawakan natin si Kristo, mapapanumbalik tayo, mababago tayo sa pagiging muli larawan ng Diyos at pagiging tauhan ni Kristo. 간단히 들으세요. 최초의 창조는 하나님의 형상이었으나 언약 놓치고 마귀의 형상으로 변화돼 버린 거. 이게 멸망이에요. Tandaan natin, likha man tayo sa larawan ng Diyos, tayo nagrebelde, nangwalay sa Diyos at nahulog sa pagkasira. 이제 마귀의 형상이었던 이 나를 그리스도의 사람으로 변화될 수 있는 이걸 위해서 인생을 살아요. At namumuhay tayo na bilang tayo ay larawan ni Kristo, andun na tayo ay binago ng Panginoon. 그래서 이 구원 사역을 하나님의 재창조 사역이라고 말씀을 하세요. At sinabi nga na ang gawain na ito ng pagliligtas, ito yung tinatawag na gawain ng recreation o pagpapanibagong likha. 새신자들에게는 어렵게 들릴 수 있는데 본래 에베소 1장 4절에 보면 창세 전에 그리스도 예수 안에서 우리 각 사람을 애정하셨다고 말씀하셨어요. Sa mga hindi mananampalataya ay tila mahirap ito pakinggan para sa atin bago pa ang pasimula tayo ay tinalaga at pinili na ng Diyos. 우리에게 주어진 자유의지를 가지고 하나님께 반역하여 마귀의 거짓을 붙들기는 하였으나 그것까지도 하나님의 허용 속에 진행되어지고 있던 거예요. Pagkaman sa sariling pagpapasya na binigay ng Diyos sa tao, andun ang kanilang pagsuway at pagrebelde laban sa Diyos, ang lahat ng nagaganap ay nasa kapamahala ng Diyos. 그래서 하나님의 형상이었으나 마귀의 형상으로 변질되었고 이 마귀의 형상이 그리스도의 사람으로 이제는 다시 변화되어 원상태 플러스 알파로 최고의 사람으로 우리를 재창조해 가는 과정에 있어요. Kaya nga, mula sa pagiging larawan ng Diyos, naging larawan ng Diablo, ngunit ngayon naging tauhan ni Kristo, at patuloy tayong binabago na higit pa doon sa original nating kalalagayan, andun tayo sa proseso na yun. 그래서 현재 이 땅은 하나님의 재창조 사역이 진행되어지고 있는 중이에요. At sa mundo na ito ay nagpapatuloy ang gawain ng pagpapanibagong likha. 이 일에 우리가 그리스도의 선한 청직이 되어 전도자로 승리의 깃발을 들고 나아가게 되면 우리의 머리에 영원한 면류관을 씌워주시는 거예요. At tayo mga mabuting katiwala at tauhan ni Kristo na magtatayo ng bandera ng Panginoon at gagawaran tayo ng crown, ng putong ng Diyos. 그러면 우리 개인 종말과 주님 재림하시는 날과는 이제 사실은 일치되어져요. At yung individual na hangganan, muling pagbabalik ng Panginoon, ito ay maagang darating. 이때 우리 개인 구원도 완성되어지고 At magaganap 인류 na ang 구원도 완성되어져요.
individual na kaligtasan, maging ang pagliligtas sa buong sangkatauhan. 그럼 우리의 영원한 삶이 이제 이 제대로 시작이 되어지고 에덴 낙원이 새하늘 새 땅으로 회복될 것입니다. Ang ating walang hanggang buhay ay magpapatuloy, magaganap. 그래서 이 땅의 작은 일들에 절대로 쏟거나 매이지 마세요. Huwag tayo magpadaya o magpatali sa mga maliliit na bagay sa mundo. 우리는 재창조 사역의 이 구원 사역을 진행하시는 하나님의 동력자로 지금 쓰임 받고 있어요. Dahil tayo ay ginagamit bilang kamanggagawa ng Diyos. 그 무엇이든 하나님이 책임지시고 공급하십니다. At anumang bagay, ang Panginoon ang siyang gagawa sa mga ito, siya magsusupply sa mga ito. 돈 걱정하지 마세요. Huwag tayong maglala dahil sa pera. 내게 주어진 일에 성실히 임하며 주님의 선한 청지기로 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapangalan ko kayo sa pangalan ng Panginoon. Kayo ay magpatuloy bilang mabuting katiwala ng Diyos at maging tapat tayo sa bagay na pinagkatiwala sa atin. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 오직 하나님 안에 참된 안식과 행복이 있다는 사실을 명심케 하옵소서. Pakatanda po namin na ang tunay na kasiyahan at pahingahan ay sa inyo lamang matatagpuan. 이제는 하나님이시며 그리스도로 오신 예수 그리스도 안에서 참된 안식과 행복을 누리며 전하게 하옵소서. Kung ang aming Diyos na may maranasan namin ang tunay na kapahingahan at kasiyahan kay Kristo na lumabas ang lahat sa amin at maibahagi namin ito. 에덴 낙원을 쫓겨난 상태에서 이 세상 흑암 세상에서 이제 절대로 속지 않게 하시고 오직 그리스도만 붙들 수 있게 하옵소서. At sa paglabas ng tao doon sa Eden, huwag siyang madaya ng anumang gawain ng Diablo, ngunit manatili siya sa Panginoon. 우리 새신자들에게 본래 인간의 모습과 본래 하나님의 축복을 잘 말하며 뭘 어떻게 회복해야 될지를 감잡을 수 있도록 저희의 입술을 잘 주관하여 주옵소서. At kayo mamahala sa aming mga labi na maipayag po namin ang tunay na daan, solusyon sa mga tao. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin Panginoon. 아멘, 아멘. Amen.